Hi guys, welcome to my channel. This is Ace on DIY. For today's video, ipapakita ko lang po sa inyo, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa itong dresser drawer. Meron po siyang 7 drawers. Uumpisahan po natin sa pagputol ng mga frame o yung mga kahoy, pagsusukat. At nilalagyan ko rin siya ng label o marker ang bawat kahoy, bawat frame para malaman ko kung saan siya nakapwesto, kung sa right side ba siya o left side, kasi mas madali at nakita mo na kung anong mas magandang parte ng kahoy. At ngayon naman po lalagyan natin siya ng rabbet para sa likuran, bandang likuran na legs ng frame para insert yung plywood. And guys, if you haven't subscribed yet to this channel, please hit that subscribe button and click the notification bell. At ngayon naman, maglalagay din ako ng groove para sa plywood din, i-insert natin. Tapos mo nang lalagyan lahat ng groove at rabbet, lilihaan naman lahat ng kahoy para makinis. At ginamitan ko siya ng pocket hole jig sa pagjo-join ng mga kahoy kasi mas maganda at nakatago yung mga screw at mas matibay din daw ito. Ayan. Ayan po ang sample. Nagbutas muna ako sa sample na kahoy bago ako magbubutas sa workpiece wood ko. Ayan. So far okay naman, so tinuloy ko na siya. Ngayon naman magpuputol ako ng board para sa left and right side panel. Usually bago ako mag-sander, minamarkahan ko muna ng lapis para malaman ko na nadaanan na siya ng sander. Ayan na guys, ready na siya for assemble. Nalagyan ko na rin siya ng pocket hole lahat ng kahoy. Gagamitan ko siya ng black screw for wood at lalagyan din siya ng wood glue para mas matibay yung kapit ng kahoy. Ayan. Mas maganda guys pag meron kang clamp, ika-clamp mo siya bago ka mag-screw para hindi gumagalaw-galaw yung kahoy habang ini-screw mo siya. Guys, kung meron kayong mas mahabang clamp or F-clamp, mas maganda gamitin dito. Pero wala akong F-clamp, so ang ginamit ko yung angle clamp. May mga kaunting gaps lang yung mga dugtong ng mga kahoy, pero madali na lang yan, mamasilyahan na lang natin yan para matakpan yung gaps. Dahil nga wala akong clamp, hindi ko siya may clamp, yung mahabang clamp. Ngayon naman magsusukat ako ng drawer box, pero aalamin ko muna yung kapal ng
dalawang drawer slides para makuha ko yung tamang sukat ng drawer box. Ayan na guys, naputol ko na lahat ng board panels para sa drawer box. Handa na siya. Lalagyan na lang natin ng groove para sa plywood sa ilalim. I-insert na lang siya. Ngayon naman, liliyahan muna natin siya. Gamit ko yung sander bago sa pinturahan. Water-based wood primer lang ang gamit ko dito. Ayan guys, lalagyan natin sa ng pangalawang coating, pero bago siya lagyan ng pangalawang coating, lilihaan muna natin, medyo magaspang pa yung kahoy. Gamit ko 220 grit na liha. Yung drying time ng primer 1 to 2 hours bago yung second coating. Acrylic latex paint lang gamit ko dito. Gloss kasi hindi siya maamoy at mas maganda sa mga furnitures. Ayan na guys, naka-ready na lahat ng board panels para sa drawer box. Kung napapansin nyo, may pintura na lahat ng drawer box panel kasi mas mahirap magpintura pag naka-assemble na siya. Yung paggawa ng drawer box, ginawa ko na lang simple. Hindi na yung may mga dovetail style, para mas madali na lang siya. Screw at glue na lang gamit. Yung iba pag gumawa ng drawer box, pocket hole ang gamit nila. Pero sa akin, hindi pwede kasi manipis yung isang plywood ko, which is only 1/2 lang yung sukat niya. Kung napapansin nyo guys, yung marine plywood hindi maganda yung nasa loob. May mga konting gaps. Lalagyan natin yan ng masilya ulit, tatakpan natin yan. Ngayon magkakabit naman tayo ng drawer slide, pero mano-mano ang ginawa ko kasi wala naman akong drawer slide guide or drawer slide jig.
Ayun na guys, okay na. Drawer front na lang ang kulang. Medyo challenging yung paggawa ng drawer front dahil sa pagputol ng 45-degree angle. Pero naisipan kong gumawa ng cross-cut circular jig para mas madali yung pagputol ng 45-degree angle. Ngayon, lalagyan na lang natin siya ng rabbet edge gamit ko plunge router. So far, happy naman ako sa result. Perfect 45-degree angle. So, napaka-effective na itong cross-cut circular jig. Ito ang isa sa mga options pag wala kayong miter saw. Gagawa na lang kayo ng cross-cut circular jig. Ayun na guys, ready na lahat ng kahoy para sa frame ng drawer front. Ngayon naman, gagawa tayo ng tabletop ng dresser drawer. Yung plywood kasi hindi maganda yung gilid, so ginamitan ko siya ng wood edge. Dapat ang gagamitin ko dito ay yung edge bonding tape, pero wala tayo niyan sa hardware, so edge wood na lang ang ginamit ko. And guys, lalagay na natin siya ng wood stain. Gamit ko dito polyurethane dark walnut color. Pagtapos niyan, patuyuin mo siya at least 8 hours. Medyo matagal matuyo ang oil base kasi ito. Ayun, lahat ng drawer front ready na siya, napinturahan ko na siya. Kakabit na lang natin siya. Nilagyan ko siya ng double adhesive tape para pagka nilagay ko siya doon sa naka-steady na siya. At the same time, meron na rin siyang wood glue para kumapit na rin siya. Yan. Pagka dumikit na, pwede mo nang tanggalin para i-screw, pero nilagyan ko pa rin siya ng clip para hindi na siya gumalaw. Tapos i-screwhan mo na siya. Bubutasan ko muna para may guide yung screw. Ayan. Screw na lang ang kulang.
At ngayon naman kakabit na natin yung tabletop. Ginamitan ko siya ng L-shaped steel angle. Ayan. So, i-screw na lang natin yung tabletop. Ayan, tatakpan na natin yung bandang likuran. Ginamit ko dito 1/4 inch lang na plywood. Pako lang din ang ginamit ko. Ayan na guys, yung finished product. I hope you like it, and thank you so much for watching. And don't forget to hit that subscribe button, share, and like this video. Bye guys!